Okay, 1, 2. Ayaw kasi natin ngumiti. Ayaw natin. Dito, huwag na natin i-extra. Pangit yan. Wala kasing ngumingiti. Okay, ready? 1, 2, ready, get set. Pagano naman, ito naman ang background natin. Tsura nyo. Tawa ka na ng tawa. Dito kayo. Sige na. Okay. 1, 2, ready. Ano? O sige, under na. May pahabol pa.